Tapos lalabas lahat ng mga tao sa Abuja. Ito si Prince Zico, super laki na lang daw na yung Ryan Johnny. Ganun lang din niya sa na-search siya. Ilang grupo niya to bro? Sa 700 daw. 700 daw na is. People who live in Abuja lang. Check the profile. Mamaya, pag-profiling tayo. Pero naman, pag-google ko, maggamit nyo. Dito, sa search bar, hometown, type nyo Nigeria, Abuja. Pag-enter nyo na lahat ng tao, tiga Abuja, yung mga friends mo na tiga Abuja, pati mga hindi mo pa friends, lalabas dyan. Naintindihan? Kaya po namin nire-require kanina na bago kayo mag-start mag-market, kailangan nyo ng map para alam nyo kung saan kayo mag-market na state para hindi halo-halo. Naintindihan nyo? Yes. Rusa ka. Next. Focus more on quality, not on quantity. Guys, ulitin ko po ulit. You are the distributor. You have the right to choose kung sino kasama nyo sa business. Kung gusto nyo mabagal sa business, invite mo yung mga nangungutang ng kapitbahay sa'yo. Para pagdating mo yung firm mo, apply speed over naman. Nag-focus ka sa quantity. Kung gusto mong quality, gusto mong mabilisan. Recruiting mo, mag-posture lang, bumoto ka lang na maayos, recruiting mo mga mayaman sa subdivision. Para 7 accounts ka agad yung kausan. Naintindihan? You are the distributor, you have the right to choose kung sino kasama mo sa business. Yun ang tatak ko sa isip mo. Focus on man po yung tawag namin. May money, may authority at Money. Bakit may money? Para ang reply lang sa inyo, I'm not interested. Or, I'm in the bank, I'm going to pay 7 accounts kasi may pera. Yes or no lang kausap ang mga Nigerians. Nag-focus sa money. Pag authority, apply mo ano nangyayari for natin global packages. Hindi lang siya mayaman sa organization na. Ibig sabihin, nakatap siya ng isang company, president ng company, nakatap ako ng isang senator, yun yung mga authority. Kapag nagustuhan niya, oh, brother, give me 252,000 naira, let's do business. Authority. Yes sir, yes sir. Authority. Yung mga tao, dalawang tao na hanapin natin sa capital. Yung need, susunod na lang yan. Yung need sa products, need ng extra income, susunod na lang yan. Pero marami tayong makakausap doon na may mga money, pati yung authority. Next, ano yung mga tao yan? ito yung mga professions na dapat nyo lang po yan or dapat kayo mag-focus. Sa pastors, doctors, nurses, engineers, businessmen, networkers, and government employees po. Huwag na yung student kasi mapapatagal lang po kayo sa student. Baka kayo hinanap po. Guys, hindi nakalagay dito, soldier, policeman, government employees, nakasulat pala government employees, teacher, basta professional po at may trabaho. Hindi lang namin nilagay kasi dami naman talagang professions. Sa Africa po, sa mga may downline sa Africa, ask your downline, is it true? Pastors in Africa go to their churches riding an helicopter? Sabihin, yes. Ganun kayo yaman po yung pastors doon. Naka-helicopter. Diba? Ang maganda doon, kapag natatap ka ng pastor, dito po, kapag nakapagtap ka ng pastor, nadali mo sa office. Nadali hindi, present the business after my service. Kaya kapatid ko, minimum 2,000 na tao kausap every church po yan this week. Kasi pastors na yun natin. Yun po yan, yung mga may authority. Okay, dito bawal ka mag-present sa church, tama? Doon they allow you up to 45 minutes to present the business. Sa pastor. Tapos marami pang iba. You can check that sa about. Nakita na yung good thing about sa Facebook. Pagka-check mo sa prospect, nakita mo yung about. Ngayon, para makita mo yung profiling, nakalagay pastor, tignan mo yung wall niya. Baka yung wall niya, nakasanto siya, wala ko nakikita nag-preach siya, hindi siya pastor. Diba? Check yun, that's how we profile. Next. Ito yung mga dapat na picture na pwede i-add. Ang itsura. Ito yung tinatawag na traditional costume ko sa Africa. Ankara po ang tawag dito. Huwag na po yung mga naka-coat kasi usually yung mga may naka-coat sila yung walang pera. Totoo po yun. Don't waste your time adding mga tao na naka-coat. Minsan nakasakay sa kotse kasi sila po mismo yung nangihiram ng pera. Send me the money so I can start the business. What? Diba? Hindi wow, kami black agad doon sa isa sa ulit. Some tips pa po para malaman kung may quality yung prospect mo.
check nyo kung maraming comment and likes ko sa photos ko. Or sa mga timeline status nila. Kunyari, nag-post siya, Pastor, tapos may Bible verse of pinost. Amen, Pastor, thank you for the positive Bible verse. Makikita niya ito doon Pastor. Tama, nandun yun sa pag-check ng profile. Guys, yung angkara, mahal na material po yan. May mahal, pati may mura. Yung mga mamahalin, yung mga tagtag ng burla. Mahal po yan. That's angkara. Lahat po na nakita yung picture dito, lahat po yun direct namin ni Ryan. Minimum of 30 accounts po lang yun. Next. Build up your Facebook account. Yun na po, naayos mo na yung pictures mo, naayos mo na yung friend, ay mga prospect mo. So, kailangan mo mabot po yun ng 2 weeks muna yung FB account bago mag-start ng conversation. Kasi mamaya makapalagi sa'yo, kakausapin mo agad mali po yun. Hindi ko pwede po. Huwag yung kaagad kakausapin. Build up for 2 weeks. 3 posts, basically 3 posts, pictures, tone of pictures ulit, basta activities. Buhayin mo muna for 2 weeks. Para matabunan yung birthday. Di ba pag bago yung Facebook account, dalawa lang yung picture. Pag renounce mo sa prospect mo, dalawa lang yung picture nakalagay, born in 1988. Di ba? Hindi siya may bagong tuwa yung Facebook account. Kaya dapat din, tagtagin niyo muna. Para pag nag-check ng profile, is this person true? Nagpabago ba talaga ng buhay ba? Pag-check natin, puro activities. Ito ba? Kaya yung script, madali na. Again, kaya build up muna bago attack. Next, do's and don'ts. Guys, eto, medyo mag-a-adjust lang tayo lahat. Kailangan mo, if you want to be, kung tama yung online marketing mo, eto, yung do's and don'ts. Hindi ko sinasabi yung don'ts, mali. Sa grupo namin, it's a no-no. Pero ang effective sa grupo nyo, don't stop it, multiply the effort. Naintindihan? Baka kasi kung buwan naman yung sakit mo magsalita, yun lang kami. Dahil kung effective na coach, don't adjust it, multiply the effort. Kung hindi naman effective, it's about time, mag-adjust na. Naintindihan? Do's and don'ts. Do's. Have a good quality profile picture, cover photo, and timeline pictures. Ito ba yung sample? Dapat medyo professional po yung natin na. Malinaw, kasing linaw ng picture na ganyan. Di ba namuti yung dalawang Africa na kapilano sa flash? Hindi guys, kailangan pag may event, may maganda ko yung cellphone o kaya si upline. Upline, punta tayo sa event. Yung mga applicants daw darating. Picture lang tayo. So, pag nakita nila yan, sa pag-market sa Africa, may tiwala na agad yung prospect mo sa'yo. Tama? Kasi, magkala akong Africa, no? Super importante mo. Pero kung wala, okay lang mag-grab ng mga pictures ng Africa, lagay mo sa timeline nyo. Huwag yung gawing profile picture negro ha. Tapos pangalan mo, Roberto. Wala po. Wala po tayong dami ako. Next. Share inspiring and uplifting status update. Yun no, guwapo. Guys, ganito na ginagawa namin. This is from Google. Ito quotation na yan. Picture ko yan ng dinner ng family bonding ni Anne. Sabi ko, wala akong ma-post ngayon kasi wala akong activity. Nag-bonding kami buong araw ng family. Sabi ko, sige nga, lagyan ko nga. Instead, yung mga picture ni Joseph, na lahat ng mga uplines ng post nyo, picture na lagay nyo. Para pag nagustuhan ng pag-usap nyo yan at share, kung ano yung namamarket sa Africa. Hindi yan. Ayun, if you want to change your life, you must first change your mind. Hindi ko naman alam yung meaning yan sa akin eh. English eh. Hindi guys, basta alam mo, uy, maganda sa tenga positive. Dito ko sa picture. Tugmana. Kasi mentor ka. Kailangan, may mindset ka. Nag-info. Effective din po i-post sa mga group pages. Kasi you build your influence sa mga tao. Oo. Pag papasok ko sa group page, instead na want to earn extra income, contact me in WhatsApp, eto post mo. Ang dami pa mag-share. Inspire sila sa words eh. Naintindihan? Next. Educate, entertain, and inspire people. Guys, kailangan nag-educate kayo kasi mentor, life coach, professor ang nalagay mo sa name nyo. Tama? Or kung gusto nyo name nyo lang, ayoko ng mentor,
gusto ko Ryan Jun nila, pwede naman po. Pero kailangan nag-educate ka pa rin sa Facebook account mo. Entertain. Guys, nasa stage na tayo na talagang bombarded tayo sa stress. Sino may alam ng I have a pen? I have pineapple. Pineapple pen. Guys, walang sense yung kantang yon. Bibigyan ko ng 1,000,000 peso, yung makakapagsabi sa akin, saan papunta yung kantang yon? Wala akong sense. Pero bakit dinayin si Justin Bieber? Bakit nasa Billboard siya, kagad siya sa chart? Kasi na-entertain yung tao. Ano yan naman yung step? What's my point? Na-entertain nyo. Ano yung mga videos din na naka-entertain? Pag hindi nyo kayo mag-entertain ng videos, yung lifestyle nyo, I'm here at the beach, I hope you give cover me kung hindi pa kayo. Ano din yung videos na makakapag-entertain sa wala? Nag-gets? Ito yung sample namin. Pag-picture. We are always excited and happy. Giving hope and helping others is the primary goal. Tapos picture ng Africans. Pag natanong, where are you there? I'm the one who took the stop, my friend. Di ba po na ako tuktok sa Africa? Pero kamusta sa amin ng mga Africans? Guys, ang kamusta sa amin? How is Africa? It's doing great, but I've been there 3 years ago. Inali lang. Pero hindi pa po nakapunta. Guys, ginawa, yung iba kasi, gusto, closing kagad. Maganda yung ginawa ko, giving hope and helping others is the primary goal. You want to change your life, contact me at WhatsApp. Kailangan ka lang eh. Nawawala yung market value mo kasi nag-abol ka. Kala ko ba mayaman ka na? Kala ko ba global ambassador na? Bakit mo kailangan maganap ng tao? Intindihan? Ganyan. Tapos yung mga events, okay lang mag-post ng packages. Pero huwag niyong papakita yung laman. Huwag na huwag. Para mag-create ng curiosity sa prospect mo, anong laman ng package? Nag-gets na? Kasi diba, join now and you'll earn ganyan 91,000 naira per day. Ito yung laman. Huwag na po. Wala yung curiosity. Hindi mo magtatanong, what's inside the package? Tama? Ganyan. Magaling lang kami mag-create ng curiosity sa wall namin. Mga ganyan, mga events. Ito sa wife ko, kay Katrina. Guys, pwede po ba natin palakpakan yung wife ko, si Anne? So, hindi ko sa tayo. Para pag-maintindihan mo, yan po. Yan, pag nakatalikod siya, single po ako. Joke lang! Guys, ito po, picture ng kapatid ko sa Africa. Tinab namin. Kasi pag sinare namin, siniko na naman sa Africa, ang mag-level up. Pwede ka naman, the best way to predict the future is to already. No more to gain more. Jump up meeting. Next, kala mo nandun siya sa meeting. Diba? Posturing. Yan. Next. Ito yung mga online, mga offline activities namin. Ito si Upline Chris punta na nagme-mentor sa grupo namin. Guys, pero hindi na namin kailangan i-tag sa Upline Chris. Kasi pag kinag niyo sa Upline Chris at minention niyo ni Upline Chris muna na, sa Upline Chris na naman yun, ay na diba? I guess. Ano, leaders training with my business partners. Level up. Para pag nag-check sila at kinamusta mo, may activities na ginagawa. Hindi puro products ang nakikita. Naintindihan? Yes. Next. Make a prospect list. Kung sa offline po, may prospect list, lalo na dapat sa online. Kasi ang hirap po ito sa pababa pag madami kami nakausap. So mahirap po tandaan yung pangalan nila. Sample mo dapat nakalagay yung name, contact number, location, at remarks. Sa remarks ko, kagaya nito, Lawi Hari, Akway Boom, businessman, busy with money. Nung una, hindi siya interesado sa network marketing kasi ang dami niyang negosyo. So, nai-list ako siya sa prospect list ko, na-follow ako, may nabitawan akong words na nagustuhan na, nag-pay ko. Ito yung nagbibigay sa akin ngayon ng 100 Global Package Weekly. Si Smart, ganun din po. 1 year po namin niligawan yan. Kami na nagsasabi kay Patay, Patay, he has no money. Yes, he's a leader from Forever Living Power. But he has no money and he doesn't want a network marketing company na may product. Alam mo sabi sa akin ni Smart eh. Sabi ni Patay sa akin, let's just not stop. I've seen
I see potential. Kaya base namin kinakamit kay Smart. Is itanong niyo sa kanya, after 1 year, sabi niya, okay, I'm interested, but are you willing to invest 7 for me? Kasi wala nang pera eh. Si Patay ginawa, ininvestan ng 7 accounts. Guys, 3 months, nag-millionaires club si Smart. 1 year, nag-global ambassador. Kung hindi namin release na yan, at sinabi namin sa downline namin, Patay, go to the next person. Kaya kailangan meron kayo nito. Kailangan may remarks. Kasi gagamitin natin ko later. Malaking tulong nito. Pag hindi, lagay mo dyan, kaka-add lang scene zone. Nakalagay lang, nakamusta ka, okay na reply. Anong gagawin natin dyan? Eh may quality ng mga invite mo. Para hindi masayang, may pupuntahan yan. Tandaan nyo, kaya make a prospect list. Mamaya, babalikan natin yan. Next. So, Treat your profile like a billboard for your opportunity. Ito yung sinasabi namin kanina, naiwasan niyo. ayan, pag nag-play ito, a clear explanation kung paano mag-play at paano kumita sa iyong global. Kung sinishare mo sa African account mo, Tagalog. Second, pag play pa, in-explain na lahat ng kitaan. Wala nang communication, nawala yung leadership na dapat sa iyo maririnig ng prospect mo yan. Hindi yung wall mo mag-i-explain. Kailangan ikaw ang mag-i-explain. Kaya tayo mag-explain. Naintindihan po? Next. Guys, hindi ko sinasabing mali. Hindi lang naging effective sa amin. Ito isa sa downline namin. My name is Kenny Ligan. Pag sinabi mo, Filipino MLM Company, Alliance in Motion Global, yun pa lang sa sentence na yan, mali na. Bakit? Pag sinerch yung AIM Global, lalabas yung AIM Global gano lahat ng AIM Global sa Africa lalabas. At pag nakita niyo yung address, mag-walk in yan, hindi sa iyo mag-WhatsApp yan. Naintindihan? Kaya huwag mo lalagay yung logo ng AIM Global din doon. Second, huwag kayo maglalagay nito kasi nag-posture ka na eh. Mentor ka tapos nag-aabot ka ng prospect. Naintindihan? Yan. No yan po. Ito, ganun din po. Okay na mag-send ng package, pero yung papakita mo, hurry up, join my team, add me in WhatsApp. Di ba nararamdaman mo parang naghahabol ng prospect. That could be aware. Alisin mo lang naman yan eh. Success usually comes close you are too busy to be looking for it. Alisin mo ng alliance mo sa rural. Hurry up lang. Wala yung number. Ang dami mga curious. What's with the package? Di ba? Yun yun. Hindi ako sila mag-curious. Hindi yung ikaw nagbibigay lahat. Next. Yeah, it's like a row again. Share opportunity more than results. I'm looking for local and international business partners to invest with. Pwede naman kasi yung ganitong post, pero yung caption niya is mas may maayos na pwede sabihin. Instead na ganun yung sasabihin mo, I'm looking, parang nag-aaral ka kasi ng prospect. So, pwede naman, I'm expanding my business into ganitong countries. Di ba mas big time yung dati? Konting adjustment lang. I'm looking for local and international business partners to invest with. Pwede mo naman lagay, I'm investing and expanding my business in Singapore, Malaysia, and Nigeria. What are you looking? Wala yung looking. Naintindihan? Sayang yung posture eh. Guwapo mo na ng Facebook mo tapos I'm looking pa rin. Kaya dito sa grupo namin, we don't recruit. Talagang we attract. Next. Ito, in-explain na the business of the 21st century. As in, pag nabasa nyo yan, hanggang step in-explain. Guys, wag po, pwede nyo itong marketing material, tago nyo na lang po. Pwede nyo i-send yan pag member na, or gusto na magka-member, pero yung sa wall mo mag-i-explain, wag po. Pansinin nyo din po, pag mahaba yung script na ginagamit nyo sa presentation yung hindi na rin binabasa. So, mamaya uulitin mo na naman, italang na naman ulit. So, wag po. Yes, kaya isang tanong, isang sagot, may script lang. Next. Etong, share someone's post. Ito ang pinaka-common ko eh. Common mistakes ng mga onliner. Sobrang ganda ng sinabi ni Applen Joseph. Nag-talk kami sa JLI Project. Meron po bang JLI Project dito? JLI Project na palakpakan naman natin si Mother.
Guys, nagtalk kami sa Jailing Project, si Apply Joseph nasa likod. Sabi ko, Apply, ilan inquiries mo per day? Sabi niya, bro, huwag mo tanongin kasi hindi ko na mabilang a day. Ang dami pong inquiries. Bakit? Kasi mapapansin nyo, yung isang post ni Apply Joseph Lim, ang dami ng shares. Sa Apply Joseph Lim na ma-market, I'm not saying mali yun, maganda yung post eh. Pero mas maganda pag yung post mo ang sinishare ng iba. Kopyahin mo yung kinopya, kaya nga copy business eh. Need to know kung sino yung ka-copy. To share it. Grab the photo, kung siya yung pumuti, tapos pangalan mo dapat ang nakalagay. Yun yun. Tapos kung post product sa wall na po. Reminder ulit yun. Next, eto nakakatuwa, African account. Ganito lang naman marketing sa Global. Pag-join ka at kapag may dalawang tao ka, in-exchange 500, 500, 500. African market na kinukuha. Diba? Hindi ito ba? Huwag na po tayo matingin. Next. Eto. Sharing pictures with watermarks or contact numbers and name of other members. Ito po hindi nyo napapansin pero maraming gumagawa nito. Sino nag-share dito ng photo ni Smart para sa African account? Or mga top distributor sa Africa? Pang market sa online? Wala. Kami, nasisend namin yan dati. Nare-realize namin, nagsubong lang sa akin si Smart. I have so many directs na hindi nakilala. Kasi, ito lang kasimple. Pag ito sinend mo sa prospect ko, this person is from Abuja. He's one of my car achievers in Abuja. Okay. Anong gagawin niya? Isa-search na to. Siyempre, counter-check yan. Ibig sabihin, double check na. Totoong tao mo, si Francis. Kapag nakita niya second car na pala to, kami lumaan ba? Kay Francis. Kami siya, apply na sa lupa ko. Bakit na kayo smart yung prospect ko? Ang market niyo po eh, pwede niyo naman i-block o i-blur. Ang sasabihin, For security purposes. ang sabihin niyo, bakit na-block? For security purposes of this person. Yan yung sabihin niyo. You know him in person once you're going to get the package in our office. Yan yung gano'n. Next. Ito po, I'm not sharing mali yung ginawa. Maganda sana pero kung tinakpan. Ito malupit, nasa wall ko. Pag sinimor mo, lahat ng story ni Smart nandun. Literally. Kaya sabi ni Smart, ang direct niya, Miss Filipino may direct siya. Kasi ang namamarket siya eh. Sa tingin mo, ikaw bago kang onliner, nag-share ka nito, naka-hammer, kanino magpapamember? Sa naka-hammer, ikaw martilyo dala mo sa hammer. Wala ka na laban, di ba? Yun yun. I'm not saying, eto takpan nyo, i-blur nyo, tira mo yung letter S. Security purposes, my friend. Then, black nyo na talaga pula. Sabi mo, this is one of the millionaires I created in Africa. Palitan nyo, gawin yung, lagi namin ginagamit na name Stephen. Kilala niyo Stephen Carey. Stephen po. This person is Stephen. This is one of my top distributor in Dubai. Yun lang. Hindi nyo downline. Next. No yan. Kailangan alam nyo yan kasi maraming common mistakes dyan. Kasi talaga nag-walk-in, pumupunta kay Smart, sa Facebook account ni Smart, kino-contact si Smart. Totoo po yun. Yeah, it's a no-no. Eto maganda. Type na type ko to. Tinag kami ni Ryan Juni dito eh. Pang-African account. Maganda na sana eh. Kung ang ibang lahi, sumali, ikaw pa kaya. Wala mangyayari sa iyo sa pagdududa ka. Oh, wow! Ang prospect mo pa ba mag-Google Translate niyan? Di ba dapat kung hindi nag-a-adjust? Gawin mo lang English. Maganda na yung motive eh. Next. Bilisan na natin. Don'ts. Reminder lang ulit ito. Add and like pages of Team Global offices sa Africa. Huwag na huwag po kayong mag-like. Yung African account, di ba? Create yung Facebook account. Wala po kayong ilalike na page doon. Bakit? Kapag nilike mo yung Global Kenya, tapos may pinaprospect ka sa Kenya, makikita yun sa wall mo. Tama? Chat Cornelia has like in Global Kenya. Na-attract yung prospect mo sa Kenya. Bakit ang daming tao sa Kenya? Pag-click niya yung office in Global Kenya, makikita niya address ng Kenya. Tapos mag-walk in sa Kenya, magsisend yung prospect mo, ay meron na office. Tapos pag ginamusta mo, what's your plan, my friend? Hindi na nagre-reply. Nag-walk in eh. Kaya kami, walang ganon. Kaya please, huwag niyo po i-like. Yung personal account nyo, para updated kayo, yun lang ang pagla-like nyo. Naintindihan?
Kaya sabi sa inyo, basic pa lang itong tinuturo namin. Next, adding Filipino friends. Iwasan niyo po yung pag-add ng Filipino friends sa family ng account para kahit anong i-post mo doon, kung gumawa ka ng video, kahit ano man yung sinasabi mo, pangit, walang babasa ng trick mo kasi masisira na sa mo. Kung ba yun? Guys, ang Africans, na-attract sila sa babae or ibang kulay na lahi. Remember this. Kapag, kaya kami ni Ryan, hindi kami magkaibigan sa Facebook account nito sa Africans, kasi mas marami siyang pinopost per day. Kapag siya pinend ko doon, kanino mark, yung mga prospect ko, kanino na-attract? Sa kanya. Di ba? Pag ako, bro, prospect ko yan eh. Dito hindi po. Pag may mutual friends kami, hindi namin lahat. Kapag negro yan, tinanong namin, are you familiar with him global? Pag oo, we respect each other. Lalo na sa mga may baguhan pa lang. O, kinikiyak pa namin yan. Kaya, eto reminder, what po kayo mag-a-add ng Filipino friends? Upline, downline, wala po. Naiintindihan? Huwag niyo pa-block si upline sa personal account nyo, ha? Sa African account lang po ito. Next, baka may galit yun, sabi niya, block daw. Eto, guys, only talk to people online. May nakasama kasi kami sa head office. Sino nakapunta ng head office sa Ortigas sa Manila? Marami po. May elevator din po tayo doon. May nakasabay ako onliner, OFW onliner daw siya. May dala siya 22 packages. Kinusap ko siya, what system do you use? Sabi niya yung apply tumaga. Sabi ko, wow, super effective. Tapos, dahil hindi siya downline na apply Ryan Tumada na attenda. Kinongratulate ko, ganyan. Antay kami ng elevator. Pagpasok namin ng elevator, may nakita akong posturang parang Chris Aquino. Pag nakita ko yung parang Chris Aquino, anong impression nyo? Mayaman, di ba? Mayaman. So, pagpasok namin, yung lalaki may package na sa bandang harapan, nandun yung packages. Yung babae, nasa dulo, kasi nataunan nasa sa amin eh. From third floor, nang pa-open na yung pinto, nagtanong yung babae, what's inside the package? Sabi ng onliner, products, umalis. Kung ikaw offliner, papapa 7 minutes mo yun on the spot kasi na-curious na. Yun ang hindi nagagawa ng copy-paste, yung offline skills po. Kaya huwag nyo kakalimutan yun. Kaya mga katabi nyo sa jeep, kausapin nyo, kilalanin nyo, can I have your Facebook account? Kilalanin nyo po talaga. Huwag lang online. Kasi baka ang ganda na ng online marketing, kalimutan nyo na yung offline. Reminder lang po ulit yun. Tag African friends to your post. Lalo na pag hindi pa member ng grupo nyo, huwag nyo po itatag kasi kagaya po natin, naiinis tayo pag tinatag tayo tapos wala naman tayo sa picture. Ganun din po sa kanila. Sino dito natutuwa pag tinatag tapos wala sa picture? Di ba parang, iniingit mo ako? Hindi, ganun lalo na pag may quality ka usap mo sa Africa. Sabihin, brother, what is my connection with that picture? I'm not there. Sira kagad. Yan don't tag. Kaya mo magsalita yung Facebook mo kasi pang fallback lang yan eh. Pag nakamusta ka, kag-add ka at in-accept ka, yun yung pang-check na ng profile. Check na kung active talaga yung taong to. Yun na naman yung importance ng one. Huwag kayong magtatag ng maraming packages, tatag nyo yung prospect nyo. Wag po. Do it personal. When to start the conversation? Can I start na tayo? Dito po, hindi namin ina-advise na hindi pa kayo ina-accept na friends, sinesenda na ng message para hindi po kayo mapagod. Kasi marami na po burn out sa send ng message, hindi pala active yung kausap. So, antayin nyo pong i-accept kayo as friends. So, ganyan po sa bagong messenger ngayon, nag-notify na ngayon. Makikita nyo kung na-accept na ngayon. Sample. Ito yung Facebook app, nakikita nyo sa notification, sino nag-add. Lagay nyo kagad sa prospect list. Sulat mo kagad dyan si Godwin Ekpo, si Eddie Wong, makukulit ng pangalan, no? Hirap i-pronounce. Sulat mo kagad. Wala pang remarks yan kasi hindi ka pa nagsasend ng message. Sino yung nag-accept sa'yo? Kami 30 per day, di ba? Kung sino nag-accept sa amin, yun nagsasend na namin ng message. Para hindi kami nag-burn out. Kasi sa online sa Manila, may natinan ako, you need to create 50 dami accounts. Sabi ko, what? 50? Dalawa nga lang account, napapano na ako eh. Diba? Tapos, mag-add daw.
up to 1,000. Kasi pwede pagbagong Facebook account, you can add up to 1,000 po. Pagbagong Facebook account. Hindi po, 30 lang para hindi kayo ma-burn out. Para makuha nyo lang muna yung flow. Naintindihan? Yes! Next. Guys, ito yung script namin. Na script pa lang, intro pa lang, closing na. Sa may purpose kung ba't ganito yung script namin, mamaya explain namin. Ito yung ganito yung script namin. Kung Sunday, Blessed Sunday. Pag Monday, Happy New Week. Pag bagong buwan, Happy New Month. So, ito. Blessed Sunday, my friend. I'm Rai, entrepreneur from Philippines. Nice to have you here. Where are you from? So, possible na response ganito. Nice to see you, my friend. I'm from Nigeria. How is Philippines? So napapansin nyo, sinasagot ka na, may conversation. Guys, yung introduction, I'm Rai, entrepreneur from the Philippines. Pag chinek niya yung profile mo, timeline photos mo, pag hindi kumbayan, hindi powerful yung ano mo. Kasi hindi na baka pa ng timeline. Dapat nagre-level yan. Entrepreneur, dapat busy ka, entrepreneur ka eh. Diba? Kasi T-up ko, wala ka pong upline, wala ka pong crossline, magti-T-up sa'yo dyan. Dito pa lang, posturing po tawag dyan. You posture yourself. Kasi minsan ang reply sa amin, great evening, I'm Camille, an entrepreneur. I hope to hear from you soon. Entrepreneur on what trade? Intro pa lang, tapos na. Mabilis mo na o-open yung kung ano yung business mo at ano yung ano. Health and wealth, my friend. Pero pwede yung mamaya may recta, may space script na dyan. Next. Thanks for accepting. I'm Ryan, a business coach from Philippines. Nice to have you here. God bless you too. I'm a life coach based in Qatar. Nakita nyo, pati profession nila sinasabi nila. Pati yung profession mo, pati location sinasabi. Huwag na po yung hi, hello, o kaya i-address sila ng sir or ma'am para hindi bumaba yung market value nyo kasi nga entrepreneur ka or businessman. Yan. Huwag niyo sila tatawagin ng ma'am, sir. Kasi mabilis silang lumaki ulo. Oh, ma'am, sir pala ah. Paikutin ka niyan. Usually, baka pastusin ka pa. Kasi ma'am, sir. Diba? Hindi ka naman yayaya. Ma'am, sir, tawag mo sa kanya. Kailangan, introduction pa lang, tapos na. Next. Build rapport. Ito yung favorite part ko na wala kaming script. Saan umiikot yung conversation para lumalim ang influence? Una is family po. Sa family kasi, family-oriented yung mga African. So, dito, pumapasok yung ilan yung member ng family niya, kung alam sino yung mga nasa picture, ng pamilya ba niya. More on that kasi yung mga conversation. Kamusta inyo? Kasi baka gusto nyong sales kagad, binobomba yung state or country nila, kaminsan hindi ka nare-replyan. Kasi totoo po, isa sa una kong direct nang ginamusta ko sa kapatid ko, Nico, bakit nawala si Joseph Edin? Sabi niya, bro, patay na. Kala ko namatay na sa network, nabomba po yung bahay, kaya patay talaga literally. Alam mo yun, na-discourage ako bakit hindi nagre-reply. Yan laking binasok ng grupo eh. Yung pala namatay talaga sa totoong buhay. Kamustahin nyo rin. Siyempre, pag patay na yung kausap niya, hindi na magre-replyan. Kamustahin nyo yung family. Yung family, hi, how are you? How many kids do you have? I hope they're doing great. Have a blessed day, my friend. Family-oriented sila, guys. Kaya mahilig sila sa babae. Nagpaparami sila ng family. Family-oriented. Travel. Converse. Sabi mo, marami dyan kasi naghahanap ng school dito sa Pilipinas. Familiar sila sa Philippines kasi magagaling yung mga teachers sa Pilipinas. Though they love to travel din talaga. Sabi mo, have you traveled in Kenya? Because we opened up a business there. I've been in Kenya. Basta pag tiga Nigeria, kausap nyo. Layuan nyo. Kami sinasabi namin. Sinasabi mo namin, I've been in Africa 5 years ago. We just opened up in Abuja. Pagkausap ko, tiga Lagos. Nagets na, nilalayuan ko. Pag tiga Lagos ka, syempre hindi ko sabihin na, I've been in Lagos, my friend. We opened up a business there. Oh, where did you stay in Lagos? Tiga Lagos eh. Mas maraming alam sa Lagos yan, patay ka. Diba? Layuan niya. Pag nagtanong, have you been here in Africa? Yes. Tignan mo muna, pag sinap na tanong, have you been here in Africa? Kasi makikita niyo, puro Africans eh. Tama? Pag natanong, sabi mo, yes, I've been there. What part in Africa? Check mo yung profile niya, tiga saan siya. Tapos layuan niya. Pag sinabi niyang Kenya,
In Nigeria, my friend, pag sinabi niya Kenya, pag sinabi niya tiga na Nigeria siya, in Kenya, my friend, nag-open na tayo doon, tapos muwi ka ng kagad. To see that visibility ka lang, kunyari. Next, religion. Guys, you need to know the religion. You need to know the religion kasi, syempre, para alam mo pa paano yung closing, send ng I can do all things through Christ who strengthens me, Philippians 4 verse 13. Send ka ng Muslim. Nawala yung communication, di ba? Kailangan, alamin mo, hindi naman masama tanungin, brother, my friend, what is your religion? Tanungin mo. Alamin mo kung gaano karami yung Muslims dyan. Kasi minsan, dyan sa tinatanong mo lang pa lang dyan, why are you keep on asking about my religion, about my family? I want to know the status of your state because I'm open that I'm expanding my business there. Inano, nag-building rapport. Sa economy, si Ryan magkikwento. Kasi sa economy na nakuha namin to, in-apply kagad namin. Miski sa Cameroon, wala pang office doon. Hindi pa baba ng 1,000 leaders namin sa Cameroon. Sa economy. Sa economy po, umiikot yung conversation sa how much is your minimum salary there? Or ano yung cost ng debt ng mga tao dyan? So, pag tinanong niya kung bakit, sinasabi ko, I'm planning to expand my business there. It's related to health and wealth. So, doon nagkakaroon ng curiosity. Pag na-curious yun, check niya ulit yung profile mo, oo nga, maraming applicants. Yung subconscious mind niya nag-open kasi dami siya nakikitang proof na may ginagawa ka na talagang business doon. Na mag-open ka at mag-expand ka sa Cameroon. Nakikita niyo yung flow namin, umiikot-ikot lang doon, tapos sabihin namin, yeah, the reason why I keep on asking because I'm expanding my business there. Tapos nalaman niyo pa nanggaling ka sa Africa, nakuha mo na talaga yung loob niya. Naintindihan? Yan, tribes. Si Ryan may kikwento ulit. Guys, take down note of this. Hindi talaga namin dino-open to yung about sa tribes. Dito sa tribes, malalaman nyo pa paano presentahan at sino mag-multiple accounts. May mga major tribes po sa Nigeria. Isa po is yung Igbo. Pag Igbo po, 80% wag na po kayong mag-present ng product. Kasi focus sila sa business. Interesado lang sila sa kitaan. So, gets po ba? Wala ng product. 80% po sa kanya. So, pag Igbo yung kausap nyo, alam niyo na kung paano na-okay. Pag Yoruba naman po, interesado yan sa building relation, yung papaturo ko sa language nila, kinakamusta yung family nila, medyo matagal. Pag Yoruba, kasi matagal mag-design. Yun. Building relationship ang Yoruba. Igbo, kitaan kagad. Wala pa ligoy-ligoy. Yan yung mga tao, I want to join your team. How can I join your team? Pak, kitaan kagad. Naintindihan? Recreation, you need to know kung ano ginagawa nila sa spare time nila para alam mo kung kailan nyo papupuntahin ng office. Current events, kailangan alam nyo rin yung nangyayari sa Africa. Magkano yung exchange rate natin sa Africa. Ang 36,000 naira, that's only 5,000 pesos sa Pilipinas. Diba? Yun, kailangan alam nyo yun. Next, guys, Never ask their occupation. Kaya po hindi effective sa amin yung form, family, occupation, recreation, tapos message. Kasi most of the Africans, ayaw tinatanong kung ano yung trabaho nila. Kaya din sa introduction namin, napansin nyo, I'm entrepreneur from the Philippines. Usually, ang re-reply sa amin dyan, I'm a doctor based in Abuja. Laging may professional rin sinasagot. Pero kung pag wala, nag-reply lang, I'm doing good, I'm from Nigeria, walang nilagay, check nyo yung abouts. Nasa abouts naman yan kung doktor yan, professional yan, pastor yan, leader siya ng church, nakalagay naman yun. Never ask their occupation. Kasi dyan lagi kang sinasabihin na 419 ka pag nagtanong. Kasi kakakilala ko lang, tanong kagad anong trabaho, bakit gusto mo alam yung kinikita ko, pati anong background ko sa work. Diba? May right word to say. How to ask. Alam ko ba, naiintindihan ko yung iba kung ba't kailangan nilang malaman kung ano yung occupation at ba't nila tinatanong yun. Kasi nga, gusto nyo malaman kung may capability bang mag-paying yung kausap niya, di po ba? Pero may right term na pwedeng gamitin. What keeps you busy? What keeps you busy?
Kaya huwag niyo tatanong, what is your job, my friend? Bakit? Bibigyan mo akong trabaho? Diba? Baka balikan ka ng gano'n. Wala na pong gano'n. Never ask their occupation. Kaya hindi na kayo sabihin na, you're a 419. Next. Guys, time na time ko itong like, comment, share. Ngayon, gamitin yung power ng Facebook. Yung like is like shaking hands of your prospect. Shaking the hands of your prospect. Ang comment is like hugging your prospect. Ngayon, ang Facebook may technology. Pag ginawa ko muna matagal to, may emoticons na lumalabas. Tama? Pindutin yung pangalawa. Huwag yun na i-like, pusukan yun ako. Bakit po? Pag kayo nagpapalit ng profile picture, nagpo-post kayo ng magandang profile picture nyo, 82 likes, 10 hearts. Ano unang chinecheck nyo? Yung hearts, bakit? Baka hikayat ng kakrush mo eh. Diba? Sa Africa, ganun din po. Tumatakak po sa kanila yun. Kaya if you're going to like it, pusukan nyo na. Kaya nandun yun para kunyari, 82 likes, ikaw lang yung pumuso, di angat na angat yung pangalan mo. Tama? Ikaw makikita rin. Kaya pag nag-like sa'yo yan, puso na rin. Comment, say something nice. Parang hiya ko talaga. Pag nag-post siya ng bonding with the family, buhat-buhat niya yung daughter with my princess. Say something nice. Good-looking daughter, my friend. Iskelong natin mukhang Tom Mark. Say something nice. Kasi tatatak yan. God bless you, my friend. I hope your daughter grow up like you and be blessed until forever. Bahala kayo, dugtungan nyo. Basta say something nice. Huwag niyo sabihin, wow, Tom Marks. Ako, tinatanong ko personal comment, ginagamit ko yung share kapag nagtuturo yung kausap ko. Brother, can you share your photo? The one in New York? You toured in New York? Can you share that? Because I want to go to New York also. To inspire myself. Sure, but create ng curiosity. Create ng relationship. Like, comment, share. Naintindihan? Huwag nyo na po i-like, pusuan nyo na po. Kaya kung kaibigan nyo ko sa Facebook, magulat kayo, puro puso yung like ko. Promise. Next, give them enough curiosity. Umikikot kami dito, apply following closing deal, apply following closing deal, apply following closing deal. Guys, wala kami closing deal hanggang hindi curious yung kausap namin. Kasi, nung hindi kami nag-open ng business hanggang hindi tinatanong, why are you keep on asking? Ano ba ginagawa mo? What kind of business are you doing? Yun yun. Next, give them enough curiosity. Video greetings. Katrina nakasaksak to. Guys, video greetings, hindi kailangan magaling ka mag-English, hindi kailangan mahaba. Video greetings, ginagawa namin to kapag hindi kami rinireplyan. Puro bubblehead na lang nakikita mo, puro sing-song lang. Ganito lang kami mag-video greetings. Kapag Sunday, basta sinasabi niya, good day partner, I just came from that church. I hope you have a blessed Sunday. God bless you. Goodbye. Yan lang kasimple. Madali yan, guys. Okay na, okay na. Sinabi ko naman eh. Pero babae boses yan ha. Hindi ko po boses yan. Guys, pasimplihan nyo lang. Paano yan? Turuan natin yung mga hindi marunong mag-selfie. Hawakan nyo lang yung cellphone nyo. Punta kayo sa selfie. Harap nyo lang yung camera sa kamay nyo. Mentor ako. Paano ko babaliwin yung prospect ko? Wala kang babanggitin na name. Sabihin mo lang, good morning my friend. I'm here in the seminar room in Cebu with the powerful leaders of Cebu Aim Global. And my group wants to say, ay, siya, Davao. Nagkamali, pero pwede kong edit. Davao. My group wants to say hi. Hi! Kung hina naman ako, say hi! Hi! Yan. For example, ate, stranger ka, hindi ka nagre-reply sa akin, mapasa mo yun, marinig at makita mo yun. Ano feeling? Iba, di ba? Yun yan. Yung pag-follow up namin sa mga hindi nagre-reply sa akin. Video reviews. Pwede mag-voice message. Good morning, my brother. Blessed Sunday. Pag Sunday. Pag Monday, Happy New Week. Pag bagong month, Happy New Month. Use that kasi lagi nila pinapusok. Facebook nila yun, di ba? Happy New Month, my African friends.
gamitin mo pang message din sa kanya. Ayun lang naman yun. Ibalik mo lang sa kanya. Ganun namin ginagawa yan. Next, pag birthday, maganda yan, kakanta nyo, happy birthday. Mas walang name. Parang copy-paste, send lang pinag-send. The group is singing happy birthday for you. Kala niya live, pero 2 years ago pa yung video. Next. When can you present the business? Yun yan. Hindi kami larga-larga, hindi kami atak-atak. We wait until magtanong ng bago tayo lumalim. Guys, reminder, don't present in group chats. Sa grupo namin. Hindi po kami effective sa group chat. Ang maximum namin pay-in sa group chat is 7x. Naglalaro lang doon. Second, pag nag-group chat kami, mga quality na kausap namin nagli-live. May-ari ng gasoline station, may-ari ng generator company, may-ari ng company sasama mo sa group chat. Tapos explain mo one head. Diba? Sabihin, your business is peanut. I don't want to talk to small-minded person. Pak! Blanco na agad. Ganun. Pak! Ganun. Kaya, don't present in group chats. We value yung mga quality prospects namin. Antayin yung magtanong ng what line of business are you into? Or which type of business are you into? Ito lang yung sinasagot ko namin. Have you heard A Global, brother? Or have you heard Alliance in Motion Global? Una tinatanong namin ito kasi mamaya member na yung kausap niyo, wala lang pinapost sa wall. Pangalawa, may nakausap ng iba. Para hindi nyo na rin kausapin. Guys, kapag sinabi, have you heard about AIM Global? Tapos pag sinabi, yes, I have. Tanong mo, kanino niya nalaman yung AIM Global? And what are your plans with AIM Global? Pag sinabi niya, I'm willing to be a member with my friend. Okay, go to your friend, block that person already. Let's respect each other, guys. Kasi mahirap talaga masulutan. Kung may kumausap ng iba, build up niyo yung taong yan. Yeah, I know that person is hindi mo kilala. He's a good person, he will support you with the business. Contact him ASAP. God bless. Tapos block niyo na po. Kasi unfair yun. Kami, mamagaling kami mag-market. Gusto niya ba yung mga prospect nyo, kausapin din namin? Hindi rin. Makuklose namin yan. Makuha namin yan. Super daling manulot. Pero mas masarap tumulong kaysa manulot. Kaya ayusin na natin. Yung pala, palakpakan nyo naman. Guys, eto print screen para makita nyo na talagang ginagamit namin yung script na binibigay namin. So yung sinabi kong print screen ko ba ito? Sabi ko, have you heard Alliance in Motion Global? Not yet. I saw the people you are pulling and I will love to know what it is. So tingnan nyo po, sa picture pa lang na pinupost ko na attract na siya. So without presentation of a member po, 2 days after. 7 heads. Walang presentation kasi na-attract mo sa wall. I saw the people you are pulling and I will love to know what it is. Hahatakan lang pala ng tao, no? Guys, kailangan makita nila sa wall na yan. Kailangan makita, ma-attract nila sa wall. Next. How will you present the business? Step by step po, no? Baby step po ang tawag natin dyan. How will you present the business? Hi, how are you, my friend? Fabulous, thanks for asking. How is the business over there in Nigeria? Tiyak mo, sarili mo, nag-posture ka. It's doing great. This is my script ng 2015 pa po. The group has created 40 millionaires in just 1 year and 7 months. Ngayon, the group dati. Ngayon, I created 120 millionaires in Africa in just 3 years. Totoo po yun. Pero kung gusto nyo, huwag naman exaggerated. Kasi 3 years na namin ginagawa eh. Gawin mo, I have created 10 millionaires in Africa. Kapag wala, okay lang. Sabihin mo, I have created 2 millionaires in Africa because I just started expanding my business there. Diba? Medyo dagdagan yung konti, nag-posture ka eh. Tapos, wow, that is incredible. I'm proud to be part of the group and very soon. Dinaliktad niya, very soon daw gusto niya maging part ng business. I will join the millionaires group by the grace of God. I will meet you guys very soon and keep on going. Next. After mo iti-up yung sarili mo, send kayo ng company profile. Ito lang po yung script namin. Wala nang dagdag, walang ibabawas. Ito lang yung script namin. AIM Global Building started in March 2006. And for the past 10 years, we created 3,000 plus multi-millionaires. Next. Tapos after doon, send po,
Tapos ito yung kasunod. In Africa, AIGLO was started on 2012 in Nigeria. And in the past 3 years, we created 400 plus multi-millionaires and counting. Ngayon po, 600 po. Hindi namin update. Pati guys, antayin nyo bakit dalawang enter yan. Antayin nyo lumabas yung bubble head bago nyo isend yung pangalawa. Kasi quality yung tao, kaya na-see yung presentation. Yan lang po yung company profile natin. Tsaka ano po, pag may script na kayo ginagamit at mahaba masyado, kuhain nyo lang kung ano yung catchy doon sa script nyo. Kasi mamaya ang haba yung sinasabi, hindi naman babasahin. Wala na, simple. Remember, quality yung inad nyo, ibig sabihin quality din yung oras niyan. Hindi mapapasa ng telenovela yan sa group chat mo or sa PM mo sa kanya. Maiksihan lang. Next. After po ng script, kailangan mo mag-send ng company awards and recognition para ma-support mo yung sinasabi mo na you have created multi-millionaires ng company mo. Oh, pati makita gano'ng ka-establish na yung global doon. Sasend namin sa inyo yan guys, ito materials na yan. Yan, makita mo, Guinness Book of World Records. Mabilis doon. Sasend namin sa Facebook. Kaya, dapat po, naka-register kayo para sa marketing materials po, masend sa Facebook nyo po. After non-millionaires created, this is the millionaires I created in Africa. Pag, guys, kung napapansin niyo yung flow namin, every sentence may kasunod na pictures. Ulitin niyo po, every sentence may kasunod na Pictures. laging pictures. Para to open their subconscious mind at hindi mo isipin gawa-gawa mo lang yung sinasabi mo. Doon na bibig mo yung trust sa pictures. Mas maganda pag may kasamang Pilipino. Is my Oga there, he's the one who's supporting my group there. Pag may Pilipino. Hindi na banggitin yung pangalan. No. Next, car achievers. Tingnan mo yung sinisend namin picture sa car achievers. Wala pong name. Wala rin group name. Pinakuli namin si Smart. Kasi pambaliw talaga. Ford card ni Smart yan sa 3 years na sa Global. Grabe talaga yan. Next. Allied Foundation. Isa-send nyo to lalo na pag yellow person, pastors, doctors, nurses. Send nyo tong Allied Foundation din sa kanya. Sabihin mo, it's a priceless feeling to have a company that is helping not just through health and wealth, but with the people who needs our help in Africa. Makita nila yun, hindi na marami tinulungan natin sa Africa. Babaliw yan. Tapos makita nila to, this is Gano. Pinaka-famous African footballer siya. Naglalaro siya sa Manchester United. Yan taong yan. Kapag nakita mo, he's part of Global also. Pero kung ito banggitin, baka hanapin niyo sa Facebook, siya na naman, sa kanya naman pa-member. May celebrity, ito na ako. Diba? Iwasa niya, this is the owners. Yan yung explain yan. Next, products. Ito po yung available lang natin na products po sa Africa talaga. Complete si 24/7, Liven, Resort Line, Qualities, My Choco, tsaka yung pinakabago po is yung Bigas. Guys, we're not showing you this para isend sa prospect, no? Remember, what kind of business, how can I join your business? Ang tanong na, di ba? Diretso na sa marketing plan. Pinapakita lang namin ito para aware kayo. Kung may gusto mag-retail, ito lang po yung product doon. Wala po tayong beauty products doon kasi baka dumugin kayo. Totoo po, ang White Light Perfect Mind namin doon, lahat ng GC namin binibili doon 5,000 pesos each po. Isang perfect white 5,000 pesos. Kaya lahat ng GC namin nandun sa kapatid ko. Every time pupunta siya sa Africa, dala niya yan. Yun binibenta niya. Pero ito lang po ang products natin ngayon. Pag tinanong, is your product approved by our government? Yes, it is. Ito po yung NAFDAC. NAFDAC approved po, parang FDA po or BFAD po. Kailangan yan kasi sinesearch nila yan. Pag sinesearch nila yan, ibang produkto lumabas, patay ka. Pero ito, sama po yan. Yan po yung NAFDAC. Next. Nature's Way. Kapag may babae kausap nyo, may daan na products, daan nyo yung manufacturing company. Napansin nyo, wala nakalagay 200 doctors, herbalists, and scientists, free, New York Stock Exchange, over-the-counter process, over-the-counter yung pagbili. Wala, di ba? Kain oras. Wala na pong explanation.
pag nagtanong lang, who made your products? Nature's Way, may pang send kayo. Dr. Dean Morris, siya yung nag-create ng produkto natin. Ganun lang kasimple, wala na pong explanation. Kasi, ito yung mga tanong na usually na ginagamit sa amin. Dahil sa ginawa niyo yung flow, ito na yung tatanong, how will I join the business? How do I go about the business or how can I be part of your team? So ito lang po yung sinasagot namin. If you want to be part of the business, you are required to buy the registration package or a global registration package. Emphasize nyo po yung registration kasi mamaya isipin niya, walang babayaran. Kailangan yung term na gagamitin nyo, yung alam sa buong mundong term. Kasi pag sinabi mo, you need to buy the global package. What? I need to buy the globe? Medyo malilito siya. Registration package, kailangan alam nila yung term na gagamitin nyo. Mas maikli lang. Next yan, ito kay Ryan to. Ito leader ni Ryan sa Cameroon. So nag-start ako, ito lang po yung script ko para lumaki siya. Sabi ko, I'm getting 8 leaders to help and focus on. I already have 5, so 3 more my friend. Sabi niya, can I be one? What does it take to become one? Wala pang presentation po, pero nagpa-member. So ngayon po, almost 1,000 na yung nasa ilalim. Cameroon po yan. Guys, etong script na to sa offline marketing, di ba pag may third party kang gusto kausapin, kaibigan mo, or nakilala mo lang na waiter, ang approach kasi dyan, para hindi ka ma-reject agad, bro, yung team leader kasi namin naghanap ng 6 na tao na matutulungan kumita ng 20,000 a month. Eh nakahanap na siya 5, pa ako may kilala ka pang isa. Ano sasagot nun? 20,000 yung hinahanap mong tao, yung income, ano sasagot nun? Pwede ba ako dyan? Ginamit din namin sa online marketing. It's effective po yan. Yan po yung ginagamit namin tool. Kaya wala ka pa naman 5, sabihin mo na lang, kunyari, may 5 ka, 3 yung hinahanap mo. Miski wala pa. So mag-uulan sila mag-pay. Dami mo na-pay. Sunod-sunod. Yan yung mga sinisend namin na script. Just send this to your prospects. Yan lang yung sinisend nila sa prospects ko. Next. Kirahin din to. So yung nag-intro po ako, yun yung reply kanina. Dahil sa maganda yung profile ko, nakayos ko yung Facebook ko. Sabi niya, I want to join our business. Pero wala pa akong sinasabi. Nag-pay ko siya agad kinaumagaan. So ganun lang po siya. I want to join your business. Yun na nga. Ito na yung flow. Send nyo yung package. How can I join? Everybody needs to buy the registration package. Tama? Siyempre, after ng sentence, may kasunod na picture. Siyempre, katulad nito, Nigeria package to. E pag di ka kayo nakausap mo, ito yung sisend nyo. Bibigay namin sa inyo yan. Kaya yung mga malalago ng camera, yun send that sa Facebook ko. Para malinaw. Sa Nigeria, sa Ghana, updated na po. Sa Togo, Lahat ng materials na isa-set niya. marketing materials needed. Sa Flow, Uganda, Kenya, yan po. Ang sinisend po namin, yung laging mabababa ang presyo para madaling i-compute. Naintindihan? Yes. Yan. After mag-send ng package, pansinin yung mga sinisend namin pictures. Ano napapansin nyo? Madami. Wala kang nakita may bit-bit na one head. Parang mahihiya siya. Nakakahiya mag-join ng one head. Dahil po ano mag-mindset talaga. Mindsetting din yan. Kasi may quality kausap mo eh. Hindi ako magpapadaig dito. Ilang packages din nila yan. Okay, I'll start with 7 accounts. Kasi pinasok mo sa isip niya eh. Tapos sa presentation mo later, 7 accounts lang isi-send mo. Kapag sinabi, I don't have the money to join 7 accounts. Okay, you can start with 3. Galing 7. Tapos minsan kasi pag one head yung kinuha, minsan sinasabi na, please don't post yet my picture. I will upgrade later or soon. Oh, kasi nahihiya. Yeah. This is Lawi, isa sa direct ni Ryan Juni. Siya po yung nagpapasok ng 100 global packages kay Ryan. Saan si Lawi? Ako ay doon. Wala pa po tayong office doon, mag-open ka lang. Diba? Dahil po may authority ako, ganun yung profiling ko, nauutusan ko siya pumunta ng office. Kasi kung iisipin yung bago akong distributor o hindi pa ako naka-level up, hindi po yun mapapasunod at mauutusan na pick up ng package. Ito, yun. Kung nakalagay na distributor, utusan mo ako. For your information, may ari po siya ng pinakamalaking generator. Alam mo yung generator pag may pag-wrap up?
company niya is isa sa pinakamalaki sa Africa po, sa Nigeria, si Lawi. Kung independent distributor, sa tingin makikinig to. Hindi, doon pa lang tapos na. Pinapapunta ko ng office kasi naglaban ng sales. Pick up na rin ang fact. Kaya lumalabas kailangan yung leadership, no? Paano mo lalabas yung leadership? Kaya kailangan, alam niyo yung time differences, alam niyo yung oras ng mga training. I want you to attend this. This is for you, my friend. So we can help each other do the business. May mga gawin script na simple lang. Next. Benefits. After the package, nakita nyo, have you seen the people who joined in my team these past few days? I mean, yes, this is the benefits of our package. Pansinin nyo. Kinakat pa rin po namin, hindi siya makap. Pansinin nyo, wala naman po talagang ano dun eh. Free medical check-up, scholarship, or insurance. So ang i-emphasize nyo sa script nyo is daily encashment. Kasi tayo lang ang networking company doon na daily encashment. Palakpakan niyo yung global line. We maximize this one, guys. Ina-maximize namin pag sinabing daily payout, nagigil talaga yung applicant sa daily payout. Bakit? Kapag may pumasok, nag-encash ako ngayon, bukas mag-text yung bangko. Kaya pag magkasama tayo bukas, prospect kita, look at my business. The bank texted me, if Global has entered ng gantong amount, you see, I'm with you but I'm earning. Nanduduplicate na. Daily encashment po. So usually tinatanong kung anong laman ng package. Eto na po yun. Guys, yung script babaguhin niya lang. We bank with Access Bank in Nigeria. Kenya, Uganda, Togo, EcoBank. I-edit nyo lang. Gets? Yan lang po yung mga edit nyo. Antayin nyo yung bago ulit. Masinson, send nyo ulit. Paano nyo i-emphasize yung daily encashment? Send nyo yung DTC. Sino po may kilala kay Luyano? Apply ni Luyano. Familiar? Dadalu. Si Luyano, direct niya to. Dahil sa tulong or tips na binigay ko, direct niya. Ginamit ko. Nag-send kayo ng 1net, 3 pati 7 accounts. Usually hindi namin sinesend yung 1net. Pinapakita lang namin na paano upshot pag 1net lang na-close ko. Pwede naman po send pa 1net. Tapos sabihin mo, ito yung emphasize nyo. This is where you get the daily payout. Access Bank. Paglabas ng Nigeria, EcoBank. Isasend din po namin sa inyo para, kasi baka wala po kayong sample na Access Bank. Pwede nyo send. Next. Travel incentives. Pag sinabi yung travel incentives, syempre kasunod niya, proof na nag-travel talaga yung mga African dito sa Philippines. Guys, so, kailangan yung photos. Kailangan nyo isend to kasi they buy the package promo. Pag sinabing 2 personal points per month, isang araw tapos yan. Totoo yan. 1 new direct per month, 2 araw tapos kung 2. Yung silver executive, tatanong, how many C24/7 do I need to hit that? 50, tama? Tapos yan, 1 week, binibili nila yan. Kaya pakita niya, after niyan, ano kailangan niyo send? Yung nag-travel sila dito. Guys, miski wala kayo. Ito picture sa Facebook yan. Sinasabi ko, I'm the one who took the snap, my friend. Diba? Yun talaga eh. Tapos pakita mo, may nakasama ka naman sa picture. Yan, this is where we bag. This is where we go to swim in Batangas. That's me, that's my food, brother. See? Where are you there, my friend? I'm the bus driver, my friend. Guys, basta sabihin nyo, maging part kayo ng picture, parang tanong yung naging part, pero hindi nyo sabihin, I'm the one who took the snap. Nagtanong na, where are you? I'm the one who took the snap. Diba? Ganun lang. Para alam nyo na kayo sumasalubong sa Africans, no? Miskin din yung downline. Sabihin mo, this is one of my leaders who hit the promo. And ako personally sumalubong sa kanya sa airport. Diba? May relationship ka. Wow, saan mo mga leader? Alagang-alaga. Max. Hindi mo naman kilala to. Next. Guys, kailangan alam niyo yung currency. Kunyari po sa Nigeria, Naira. Pag Ghana po, Ghanaian cedi. Pag Togo, franc. Pag Cameroon, franc po. Tapos Uganda, Kenya, parehas po shillings. Pag sa Tanzania po, may prospect kayo. Bumibili yun ng package sa Uganda. Pwede po kasi currency sila. Tanzania, sa Uganda, pwede bumili. Naintindihan? Kasi mag-open na tayo sa Tanzania. Next.
marketing plan. Ways you can earn in AIM Global. Pwede nyo i-send yan. Sabihin mo, this is how we earn in AIM Global. Pero guys, huwag nyo na po sisend yung retailing. Remember, ayaw nila magbenta. May quality kausap nyo, huwag nyo kayo dumaan sa retailing. Wala na po silang pakialam dyan. Remember, si Smart po, nag-Global Ambassador, through 5 pair lang ng isang taon. Wala pong reorder, wala pong binenta. 5 pair lang, kaya makakabaliw. Wala po kasi, ang alam lang ni Smart, yung direct referral pati matches bonus. Guys, ito, preference lang. Para alam na lang magkano yung presyo. Isisend din namin sa inyo to. Para pag nagtanong, what if, pag nagpa-member ako, magkano yung kikitain niya? Pag nagtanong. Yan, yung mga prices of Ghana, Uganda. Ito lang po yung script namin sa direct referral pati matches bonus. Maiksi lang po. For every person who registered under you as sponsor, you are entitled to a referral bonus of, kaya makante po yung amount kasi per country po, iba-iba yung yung direct referral bonus sa match sales bonus. Kaya mamaya po isasend din natin. Yes, yung presyo, yung currency ng very bonus, inobit na rin po namin para sa inyo. Para edit send lang kayo, edit send lang. Yun na lang po yung trabaho nyo. Super easy lang. Wala nang nakalagay. If you're two prospect, invite 2 prospects, you'll earn din yan. Okay, paiksian lang. Makita lang nila isang tao sa left, isang tao sa right, 1.5 sa atin. Sa kanila, 5.7. Kailangan alam nila yun. Next, ito na yung mga prices. Nigeria, Ghana,